Barilan dito sa Ever. May nakabulagta na. Daming tao. Patay na yung dalawa. Nakalalamove. Hoy, ilis kayo dyan. Oh, dyan ka pa nagbaba ah. May barilan dyan. Nakalalamove. Ano yan? Deliver? Lalamove? Lalamove yun? Driver? Ano yun? Pulis yan. Pulis yung Sobrang traffic. Ha? Pulis. Pulis yung? Lalamove. Ah, pulis yung lalamove. Oh, patay. Ayun oh, ayun oh. Ayun, ayun na. Ayun na, ayun na. Putik na yan. Alis na. Yee! Dami, putukan na. Alis na dyan. Ayan, may pulis. Bypass, hop, hop, hop. Ayan na, putukan. Putukan Ever. Yan ako, may booking ako eh. Ayan na. Puputukan na dito sa Ever. Ayun. Ayan na, putik ka. Ayun na, putukan, gabi putukan dito. Dami nakikisyoso. Ayun na, dalawa bulagta. May civilian police dumating. Barilan dito sa Ever. Yun o, dalawa na bulagta. Yun, putik. Dami ng pulis. Traffic na oh. Hindi kami makapasok. Sinara yung Ever. Mga isyoso. May booking nga ako eh. Mamaya na. Hindi ako makapasok. May booking nga ako eh. Ayun na oh. Putik na yan oh. Ayun. Hindi. Pulis na yung mga tuwat na yan. Yun, puta, grabe oh. Tuwat na yan. Tumapat. Yun, pulis, may mga dumating pa, ang dami. Helicopter na!
putukan dito. Grabing putukan dito. Helicopter na! Helicopter na! Ano ba yun? Pwede yung Baybas, baybas. naka-uniforme pa kasi. Dapat yun, hindi na naka-uniforme mga yan. Daming pulis. Dapat Datingan, mga sibilyan. Gago yun, nakuha mo. Tamaan kayo dyan. Dapat inikutan na lang nila doon. No? Ikutan nyo na rito, ikutan nyo rito. Ikutan na, alam na nila yan. Alam na yan. Alam na nila yan. Ano? Dumating pa oh. Ayun na. Putik, grabe. Ikutan nyo na rito. Huwag nyung turuan, sir. Alam nila yan. Alam nila yan. Dapat din nila. No. Parang ano. Grabe, gera talaga to ah. Grabe oh. Lumalapan, pre. Grabe. Yun. Dito, paikot. Hindi yung mga sasakyan sa dulo eh. Sabay, armado. Masamak daw ba yung ano nila, kalaban nila? Kawawa na doon nasa McDo, naipit. Nasa Oh, Macdo ba? kawawa, nasa loob. Nasa loob ng Macdo? Ano sa naman McDo yung suspect? Diyan tinira yung isa eh. Nakabulagta dyan oh, sa ilalim ng overpass. Kapulog tayong... Ano daw, pulis daw yung lalamove eh. Pulis. Oo, nagpangkat. Nagpanggap na pulis. Patay. Andyan yung bag. Patay. Ewan ko, eh, may nakabulagta rin dyan eh. Dalawa na eh. Ginagamit kasi nila yung ano natin eh. Ayun na. Mali dapat yan, kaya ako, alam mo sa totoo lang. Ayan na. Pradis ka. Pag-drive dito, mahaba ng pre 45. Grabe oh. Lumalaban talaga. Sayang na mga buhay nila, no? Wala eh, pera kasi yan eh. Nagtatago lang kami dito sa ano. Grabe. Tukot, ala. Ang daming rider sa kabila oh. Ayan na, may motor. Marurot. Hindi, polis din yan. May dala-dala Lahat baril. yan, mga pulisyan, hindi na uniforme yan. Ang dami nila dito ah, no? Galing batasan yan. Batasan no? Dito yan. Hindi yan sila, armor dapat yan. Ayun o, may nakakutsim puti yung pumasok. Ayun na, ang dami ng backup. Hold up lang. Away yan, away. Away siguro yan. Tibay no? Ito na yung mga sasakyan dito ng mga... Lakas ng loob no? Hindi pala lumawin ko. Ang daming ano, daming bala. Uy, puta kar. Nakikipagpalilan na yung mga polis yun eh. Nasa loob sila ng Macdo eh. Sa loob? Nasa loob na, pumasok na eh. Yung suspect? Kami nila yung van na dalawang daw puti. Ano sila lahat eh. Yung suspect na sa loob ng McDonald's? Oo, pumasok na. Putik na yan. May mga tao pa rin, may mga... Ang daming tao dun. Ngayon, Hostage yun. Station. doon nga eh. Patuluyan pa kayo. Hindi, wow. Grabe oh. Wala na, traffic na. Wala, hanggang ano na Wala yan. na, cancel na. Ang dami ng pulis. Wala na, traffic na. Wala nang dumadaan na sasakyan. Wala na. Sobrang traffic na oh. Ayan na. Tapos na. Ah, hindi pa. Ayan oh. Nakaarang na yung ano. Ayun. Hindi ba sila sumusuko no? Mga ano raw po ito, mga... Ah, grabe. Nakaisang balik pa sila. Hindi malaman kasi dalawang van daw tong ano eh. Dalawang van daw to. Nagpasukan sila sa McDo. Unang baril pa lang din may Kalaban. Ayan na, may mga responde pang pulis. Sa loob sila ng McDo. Hindi na kami makapasok. Yung sinasabi nila ng mga NBA, yung nakakalaban. Ayan na. Responding pulis, ang dami. Yung nasa McDo na puputi, baka yung natakalaban nila. Wala, malayo kasi kami. Kaya hindi masyado namin maano. Nagpanggap lang na ano. Oh, grabe. Lumalaban. Grabe, nakakatakot naman yan.
Grabe. Ibay. Yan na. Yan na mga ano. Mga responde. Yan na mga responde. Responding police. Ang dami. Hindi kami makaano. Ayun na. Evercom to. Evercommonwealth. Bawal lumapit, puta. Dinadali kami ng mga pulis. Ayun na, oh. Sa McDo to, sa McDo. Doon pumunta yung mga suspect. Ngayon lang to, ngayon lang. Ayun, no? Grabe, oh. Lapit ng corner. Kalapit na rin. Nakalapit na sila, malapit na ma-corner. May namatay na. Evergotesco, Commonwealth. Bypass po ata to, bypass. Hindi lang malinaw kasi may ilalamob na ano, nagpanggap. Hindi ka maka-live ng maayos kasi nga ano, nagpuputukan. Grabe. Daming tambay, oh. Live ba ya sa tila? Yung mga tamaan ng bala naman. Sige. Kaya mo, tika pre. Hindi ba na may media? Andito may mga nagbabalita tayo. Kung sumagkabaratay, punta kayo doon. Noy! Walang Noy. Ito ba nahirapan dyan? Tama pa yan eh. Hindi iba, susunod yun. Ang mahirap yan. Yan ang delikado. Mahirap lumapit. Yan. Ha? Ano pa yan? Nagtatago. Mahirap pa yan, dami pa yan. Okay, hindi nila mga... Nakita ko kanina sa bus, siguro mga 10 yung nakadapa dyan, no? Yung may mga baril? Oo. Yun siguro klaban. Yun nga, nandyan sila, oh. Yung dalawang rider na dante, bulagtan eh. Ah, patay na rin pala. Oo. Siguro mga kasama nila siguro yun, no? Samahan nga nila eh. Wisit naman to pumasok. Dapat yan mga military. Lumaban na sila. Nakapatay na ako. Military yan. Sniper talaga. Oo, mga military na dapat yan. Military dapat to, no? Nagkakamurahan na naman eh. Saan? Ayan na. Punta ka na yung umalis na. Ay, dito mga palisero. Sino may buti may rider sa loob? Hindi ko nga alam eh. Ang balita nila, nagsasagutan ng polis. Kawaway na sa McDonald's, no? Oo, yung mga rider doon. Patay sila doon, no? Patay, no? Pwede silang patayin nila, hostage eh. Oo, stage yun. Delikado sila doon. Delikado ka, delikado ka dyan. Hindi kami makalapit doon dahil inarang kami ng mga pulis. Oo, pulis yan. Saan? Ang daming civilian. Saan taas? Linis, walang dumadaan, no? Really? Ay, shotdown, gano'n? Oo, sniper yan. Ano kasi yan, kung bypass yan, makaano yan. Yan, nasa na. Nasa may makdo. Ingat lang sir, meron sa loob. Alam mo na yan. Yung mga media. Yung mga media na.
Naubos na yung gatas. Naubos na yung gatas. Hindi kayo makapag-deliver. Tama pa. Pati kayo, nadami. Kaway-kaway, mga live. Daming ano eh. Live kami. Bayad natin live. Grab. Mumurahan na nga sila eh. Oy, wag ka na dyan. Sus, lulusot ka pa. Media ka pa. Ay, pulis ka ba? Pulis ka! Babakang yan! Babakap. Hoy! Nakabike, dire-diretso puta. Ayan na, oh, daming pulis oh. Ayan na oh. Hindi kasi kami makalapit, bawal talaga eh. Pasensya na kayo. Manood na lang kayo kung ano. Oh, di ba? Narinig niyo yun? Lumalaban pa talaga. Ito ho, nakabike po. Oh. Alright, bali. Ayun, grabe oh. Balik kayo, balik. Mahaba eh. Oo, mahaba talaga. Nagkakansela na. Cancel. Cancel by customer. Ayun na, cancel na kami. Walang ano yung bawas? Wala yun, kasi ano dito eh. Alam na yun, Grab. May live tayo. Tingnan mo, tingnan mo. Dali kalaban yung mga ganyan putok. Tingnan mo ilang percent. Diyan. Red, wala kang habulin. Wala po rin. Wala. Ay, siyempre, alam mo naman na Alis kayo lahat dyan! Ayan na, ayan na. Alisan yan! Wala, hindi pa rin kayo! Atras. Live din kami, live kami via satellite eh. Vlogger kami, paano 6K oh, 6K comments oh. Ano kami ngayon security? 6K comments. May rider kaya doon sa Macdo? Oo, meron yun, automatic yun. Biglaan eh. vlogger eh, mga vlogger kasi to eh. Vlogger kami. 6K, ay nga kayo dyan oh, ay. Hindi na makapunta yun dito, hindi na makatapo dito. Paki namin dito. Ayun oh, ang dami oh, ang daming tao. Puro nagla-live. Ayan na, ayan na. Lakad ka na lang? Wala. Kanina ko, hindi ko pag-alis. Ano kami dito, nakastock. Kanina pa. Cancel na yung booking. Ano pagdating na nakita? Wala. Sabi? Ha? Oo, anong pagdating natin? Ha? Wala na. Sobrang traffic na. Dahil uso! Hoy, mali! Oh. Saan naman ito di timbo kahit nga harap-harap natin mo. Ayan ang mga backup. Ayan ang mga backup. Sama na po mga 25 minutes na tama naman ito di timbo. Nakamalab-lab kami. Ay, ano yun? Sobra kami sa inunuwi sa unawa ko. Mura-mura kaya tapan namin. Ayan na. Mga sama na nasupan na mga ditab sa bangon. Nasupan na sa mga kwas. Ayan na. Mukhang na corner na nila. Malalaki siguro pa rin. Ano, di naman tutuloy kaya na ako na, doon na po over. At yan kasi, dis na sumuturan. Kita sila na, marah sila ni Maranero, nasumihan lagi yung Sumuko siya, patay din. Laban siya, patay din. Ayun. Ito, meron pa rin. Grabe. Yo. Ayun. Puta, lumaban yung security guard. Ito meron dun. Ay, dito rin, pumuputok. Gago, nagpaputok rin yung security guard. Dave, baka dito din. Ayan oh, nagpaputok oh. Nagpaputok lang yan. Hindi nga kami makatawid. Pero inaayos yung baril. may nag-testing. Matindi talaga to. Matindi talaga.
Hindi, tsaka malalaki baril nun Oo. siguro. Hindi, marami sila eh. Marami eh. Kaganina rin. Dalawang ano daw. Dalawang ban. Dalawang buwan? Oo, Ang dami nun. Ang dami. Sa McDo lahat eh. Patay na iba. May dalawang patay dyan oh. Sa, Ngayon, nabulog tayo Ayun, nakabalik, bulag. di ba? yung nakalalamog. Hindi ko alam kung ano yun eh. Kasi Tapos may motor Parang na nadamay natumbay. lang. hindi, parang bypass daw ata yun. Oo, Bypass. mga kasama. Nagpanggap. Sa Kawawa yung mga na-crew doon, yung crew. Biglaan. Yung mga ano, McDo. Biglaan kasi. Mag-hold up sila. Biglaan eh. May sniper na doon eh, no? Hindi pa tapos. May sniper na sa taas. Ito, kaganina pa lang. Meron tayo sa News TV, oh. Hindi na tayo lahat. News 5, ito sila, Bawal kayo dyan. Hindi kayo padaning dyan. Hindi pa dumadaan yung ano, kotse. Pwede lang umikot dun sa overpass. Doon sa taas ng Ever. Pero nasa loob daw, hindi makikita yun. Tumakbo siya sa loob. Tagal na. Tagal yun kasi yun. Paputok na rin yung mga ano, security guard dito sa Ever. Paputok na rin. Meron na. Abuti lang hanggang alas 12 ito, ano? Dito sa Ever ano, Gotisco, Shoot to kill na. Commonwealth. Sa may McDo. Ay, kaibigan mo lang kasama, walang baka. Oh, grabe oh. Tagal ng ano. Ang ganda ng pwesto nila doon, yung nanonood doon, no? Oo, yung mga malapit sa ano. Video yun, no? Oo. Viral yun. Grabe sigawan yun. Dami namang comment oh. Daming comment. Like, Dito yung mga pulis dito ba na malayo mararating? Dito rin nung nakaraan din eh, doon eh, may nagbarilan din doon eh, no? Meron Holy na. Spirit. Holy Spirit naman sa bangko naman yan. wala nang dumadaan na sasakyan. Wala nang dumadaan na sasakyan. Kasi narang na eh. Nagpuputukan pa nga dito eh. Wala na. Inarang na lahat ng sasakyan doon sa Ever. Wala na makadaan. Ganyan nakabante eh. Mag-alert tayo security, ano mo lang aramas ng security? Ayan. Gun? Ayan. Pero pag ilabas yan, walo, anin. Di ba? Kachat ganyan. Hindi na makadaan yung mga sasakyan. Daling nga, saan ganyan mo kasi walang kawala yung kalaban niya. Pero pa isang beses yun. Boss, bawal ka dyan. Deliver. Papasok pa talaga. Papasok pa talaga oh. Sigurado marami na kulong sa loob ng Ever, no? Sino rin? Dami na nila. Yun o, mga backup. Dami na mga backup. Kasi dito na sila sa Ever mismo. Iikutan na nila. Yung mga ibang bus dyan, ihinay yan sa Commonwealth. Ayun na po ang mundo ng Commonwealth. Hindi po dumadali ang trapiko dito, mga kalubayan. Ayun na. Ikot sila, ikot. Pag nakaikot pala kalaban niya, Ang dami sa ano, sa dami pala kalaban. daming tao. Syoso. Dami.
Wala na, tahimik na mundo. Hindi na namin alam nangyayari sa loob. Ano, huli na yun? Ayan na. Huli. Kuya, tuloy! Baybas yan. Baybas yun. Baybas nga daw. Baybas. Baybas nga daw. Dapat. PDE. Baka may dala-dalang droga yun. Wala, di pa tapos. Hindi pa tapos. Daming tao. Ano nangyari doon? Wala sir, tago lang kami. Ayun na sir, yung McDonald, lumagpas ka na. Lumagpas na. Hindi ko yung bida. Yun na, negosasyon pa rin. Oh, tabi na, tabi. Tabi kayo dyan. TV5. Kabila na ata eh. Hindi, mga ano yun dun. Mga nagsisigaw dun, mga sniper yun. Dito na ata pumasok mo rin. Mga sniper yun. Mga sniper yan, sniper. Yun, dami nila. Wala pa, hindi pa rin tapos. Evercom to. Commonwealth. Sa McDo. Hindi pa rin tapos.
Basta-basta. Laki. Walang lutingas na ulo kung inalambot. Pinara pala yung Ever. Pinara. Sana si Cardo. Cardo. Sinarado na raw Ever. Huli na ang Pasko. Sa McDo lang to, sa labas ng Ever. Sa McDo. Alam ka pa. Paalam ka pa. Bakit pa nag-aayos pa ng minisya kasambana? Apong tinanong, ganun gagawin ko? Na mag-ikot-ikot, di ba? Kami malilap ko baka, ako mo mga... Pagpuputok yan sigurado. Matay na yan. Kawawa yung ano, mga nasa loob ng ano, McDo. Di ba sabi mo kanina pa, patay na mo. Sa nangalay yung matay, nanuuli mo pa. Kalong ka doon yan. Iwan ko lang.